Kaya ano naman kami ni Jan. Nag-text lang kanina. Bike daw kami. Kaya ito, walang pasok eh. Kaya collab ulit. Sikit tayo. Meron nga palang trail dito. Mag-city trail kami. Oh, ngayon ko lang nakuha to ng video. Yung part na to. Sa Stewart Parkway pa rin kami. Tapos diretso kami sa South Umpqua Trail. Ang kaisa-isa. Kaisa-isang trail. Pasok ulit kami sa trail. Papuntang South Umpqua Trail. Ito yung VA. Ayun yung may flag. VA Hospital. Oo, kaya may basahan akong gano'n, tapos pinapahid ko na rin sa ilalim. Oo. Tsaka matatasikan yung hindi na yung gulong, yung oo, tsaka yung brake. Ayan, I-5 yan. Pero kakanan kami para punta kami sa ilalim. Tatawid kami ng I-5. Ito na yung South Umpqua Trail, the one and only. Okay, yung I-5 sa taas. Woohoo! Tagal na ako din nakapunta dito ah. Naglagas na. Naglagas na, unti-unti na. Masarap dumaan dito kapag October. Siguro talagang lilipad yung mga dahon. Ikot-ikot. Sa kabila pa tayo tatawid. Dito sila lumipat, no? Parang dito na dapat yata tayo. Oo. Ay, oo, dito tayo lalabas dapat. Pupunta na sa kabila yan. O, dito na tayo sa damuhan. Kaya mo?
Dapat dito tayo pumasok eh. Ni-renovate yata nila eh. Ma-overshoot na natin tong bridge. Napasok tayo sa trail dito. Kaliwa. Ito yung Roseburg High School. Yan ang kaisa-isang high school. Ayan. So dito tayo sa trail papuntang south. Nung una ako nagbabike, kontawa ako, may trail palang ganito. Akala ko yung Roseburg lang. Kaya doon lang sa Stewart. Kontawa ako. Putex, lumaka 2 beses na. 3 beses yata. Wala na bang iba? Tsaka ang lapit na. Para sa'yo, bakit 20 miles din hanggang Winston eh, no? I know. Baka mga 23 siguro. One way. One way, no? Hindi, balikan. Balikan 20, ano na, 20 o 20 plus. Hanggang Winston na, no? Parang masarap sumabay doon kay ano, yung kay Tom, ano, yung nagbabike ng ano, 60 miles, 70 miles. Kasama ba yung sa Strava mo? Taga dito sa Roseburg yun eh. I-premiere natin mamaya yung ano, yung last time natin na collab. Lagyan mo ng countdown. Ha? Oo, may countdown talaga pag pinirmir mo, di ba? Kasi send mo doon sa group. Para lahat. Nahihiya ako eh. Katuwaan mo. Oo, pagka ano natin, no? Pwede. Hindi ko nga nilalagay sa Facebook yung mga bike ko eh, yung ano. Meron akong ginawang ano kasi parang trek bike o trek ride adventure series. Puro pag ganun, ako lang yon sa description. O ginawa ko kasi di ba family yun eh. So pag ganun, yung mga family lang nilalagay ni Flesh sa Facebook. Bakit? Sarap. Oo nga. Ganda oh. Ay, diretso kala ko diretso tayo. Dito na lang, no? Maganda rin daan dito eh. Ano, may bicycle lane talaga oh.
Oh, kahit mabilis pa nga, para ka nag-restroom, nag-ihilang eh. Ay, dahil bubog. Yeah, naiwasan ko naman. So, babalik na tayo dyan pag napunta natin. Para may oras pa tayo. Ano? May konti. Sa ngayon, kung ikot na tayo, alas 9 na rin? Hindi. Utang. Pagka mahaba yung oras natin. O kaya pag umaga. Dito na lang muna kami. I think 12 miles to. Hanggang dito 12 miles. 24 balikan. Ayan o, bike, road, and thank you and come again. Naka-set na kayo? Kasama namin si Sir. After nung Diamond Lake? Oo. Hindi na kayo ano yun? Paano nangyari na po? Ano ka? For weekend ka? Oo, Friday, Saturday, Sunday. Kaso ulit kami sa trail pabalik. Okidoki, arkichoki. Ha? Kinabi na naman po, sabi ni Jan. Ay, ang ganda dito, liwanag oh. Oh. Ganda siya sa gabi. Walang patay sindi. Ubus na naman ang aking storage. Hindi pa nakapag-edit. Ay! Kahapon po nag-camping kami. Ito si Tito Jan kasi birthday niya. Hindi pa natin na-edit.